Tudas na naman mga bay. Ang unit natin ngayon ay isang Ford Escape na tinuwing pagaling Palo, Leyte. Ang reklamo ng may-ari, no crank, no start. Ibig sabihin walang redondo at ayaw talagang umandar ang makina. Pagpasok natin dito sa loob ng sasakyan ay makikita kagad natin na may mga parts at wiring na natinanggal. Halatang may mga nauna nang nagkalkal dito sa sasakyan na to mga bay. Ang sabi na may-ari ay 2018 pa itong huling umandar. Ang concern ng unit na to noon ay dinala niya sa isang dealer dahil may problema yung kanyang shifting pattern. Imbis na maging maayos yung kanyang sasakyan ay mas lalo pang nadagdagan ng problema hanggang sa tuluyan na itong hindi umandar. Kaya napagdesisyon na ng may-ari na i-pull out na lang yung kanyang unit doon at doon na sa kanilang bahay nakatambay simula nung 2018. Yun, unang ginawa natin dito ay in-scan muna natin. Pero ayaw mag-communicate yung ating scanner doon sa kanyang computer box. So, ibig sabihin yan mga bay, it's either patay yung computer box natin or may problema yung supply na papunta doon sa ating ECU. Yun, isa sa mga nakita natin dito mga bay na problema. No? So, yung kanyang power supply at ground papunta doon sa ECU natin mga bay. No? So, kaya ang ginawa na muna namin dito ay inayos muna namin yung kanyang wiring dahil mayroong mga wire na balibaliktad at possible na naging cause ng ayaw na pag-andar. No? So dito makikita natin dyan na waskag yung kahintang dahil kailangan talaga natin yan gawin at makasiguro tayo na okay talaga yung mga wiring na papunta dun sa ECM natin dahil kunting pagkakamali lang natin dyan mga bay ay masusunog yung ECM natin. Yun, fast forward tayo mga bay. So after natin maayos yung wiring at yung mga fuses ay in-scan ulit natin pero ganun pa rin no, ayaw mag-communicate yung scanner natin kaya nagpasya na tayo na buksan yung kanyang ECU at ito yung bumungad sa atin, puro corrosion na yung kanyang computer box mga bay no? At may nakita rin tayo na may mga sunog na so kailangan na tong palitan mga bay. Yun mga bay, so isa rin sa mga pinalitan natin dito yung kanyang mga ignition coil. So yung ignition coil na ito mga bay ay surplus to at ang customer natin ang nag-provide dito dahil yung mga old ignition coil niya ay may mga tama na same sa kanyang ECM or sa kanyang computer box mga bay no? So surplus din yung binili ng ating customer. So bago yung ECM natin, ayan. So matagal-tagal na to na hindi umandar yung ano natin, yung sakyan ng customer natin. Yung ECM niya wala na, sira na. So bago natin mapandar to, kailangan natin i-program yung kanyang susi. So punta tayo doon sa loob. Passive anti-theft system. Key use was not program, nakabutang dito no. Nakalagay dito sa kanyang ano. So kailangan natin i-program. Kasi hindi yan na-andar kahit meron tayong susi kung hindi nakaprogram yan. So, punta lang tayo sa immobilizer. Security access granted na. So, hindi tayo basta-basta makaprogram. Kailangan meron siyang security access. O, ganitong Ford. So, okay lang natin. Ayan. Punta tayo dito. Okay. Place. Ito lang yun siya. Turn the key to the on position. So, ano natin. Then operation successful. They use the program another key. Ilan ba ito? Usala no? Usala ito sa ato ba? Pwede ko natin ito i-program pag ano. No. No lang natin kasi isa lang yung susi. They wish to return to the patch anti-tip. Yes. Okay. Exit tayo. Ayan. Clear fault memory na natin. Kailangan may erase na yung patch na ano, completed. Red fault code retrieved. Ayan. So yung nakalagay na lang dito, wala na yung susi, di ba? Yung anti-theft na code. So ngayon, missing communication with DBS na lang yung natitira kasi hindi niya naku-communicate yung ABS natin, patay yung ABS. So ibig sabihin, successful yung ginawa nating pag-program. So, ngayon, start natin. Sige daw, Bray. Gas dito ka, Bray. Gas. Tingnan natin kung gagana. Hindi. Dito ka, Bray. Ako mag-start. Tingnan mo sana, ha? Pag sabing patayin ko, ha? It's the moment. It's the moment of truth. Kung mabubuhay ba? Kamot. Kamay sa baba. Start. Oy! Todas. Andar man. Todas andar.
Okay oh. Semi-successful pa lang. Semi-successful. Observation pa. Yan oh. One click. One click lang, bray. Yun mga bay, no? So after nga natin ma-road test ay binalik na namin dito yung mga parts na mga binaklas at dito nilagyan na rin natin ng refrigerant para paglabas niya ay malamig talaga. Yun mga bay, no? So re-release na natin tong unit na to at so far maganda yung takbo nito at wala namang problema so sa pag-road test natin. So hindi ko na napakita mga bay dahil nagmamadali yung may-ari nito dahil gusto niya nang gamitin yung kanyang unit. Yun lang mga bay, no? So maraming salamat. God bless sa inyo lahat.